Bali, may gawa tayo ngayong ah, isang unit ng wheeling inverter, brand Mengtal. Yan, MMA 300. Bali, nung pagbukas ko ng unit, ganito na yung itsura ng board, nakatanggal na yung mga tornilyo dito. Tapos ito yung nakita ko dito sa likod. So, ginalaw na. Papansin nyo. Yan. Ginalaw na yung unit. Pero di ko alam kung anong naging problema nito, Bali, check ko na lang bago natin. Siguro di ko na iti-testing. Ito-trouble ko na lang to ng diretso. Para kung sakaling buo yan, hindi na natin masisira, Hindi ko alam kung anong naging problema ng unit nito. Basta dinala lang sa atin ng kaibigan natin. Bali ngayon, tanggalin ko lang yung board para matrouble natin ito na maigi, Bali, tinanggal ko na yung board, nakatanggal na rin yung heatsink, pati IGBT. Tapos ko na rin matrouble to kung anong naging problema ng unit na to. At saka ito yung papalitan natin. Yung IGBT hindi naman sira, pero hindi naglalak yung switch nito nung collector emitter. Tapos op amp, isang op amp at saka dalawang MOSFET yan. Yung dalawa at saka yung isa. Yan lang ang papalitan natin kasi walang signal May problema doon sa signal ng IGBT dito. Meron naman dito pero pagdating dito wala na. Kaya ako naman papalitan yan kasi nga, at saka yung IGBT baka parating naka-switch na to, kaya malamang may sira na rin. Pero hindi naman siya sira, parang hindi lang nagsiswitch yung etong dalawa. Yung emitter collector hindi nagsiswitch. Kaya palitan natin ng bago yan. Pero yung dito, napalitan ko na. May power yung unit, wala lang signal yung IGBT, walang signal na pumapasok papuntang IGBT. Yung PWM meron naman. So yun na lang. Tapos siguro pagkatapos kong maikabit yan, try nating paanda rin. Yun na lang siguro. Bali ngayon naikabit ko na yung mga IGBT. Yung mga parts din natin na okay naman. Una natin naikabit yun, yung mga yan, yung tatlo na yan, op amp at saka yung MOSFET IC. Yung pinakahuli, yun, IGBT. Bali ngayon, testing na lang natin to kung magkakaroon ba ng output voltage to. So bali naka-on na yung switch. So ito na, on natin. Oops, wala tayong output voltage. Bakit? Ewan, bakit wala? Ulit. Yan, 5 lang. 3, tapos nawala ko pa tuloy. So ulit, hanapin natin kung ano naging problema nito. Bali ngayon, magte-testing tayo ng welding inverter na to, pagkatapos nating mapalitan ng pyesa. Bukod dun, may papakita pa pala akong pinalitan dito kasi muntik ng ma-on ko yung unit na may problema pala sa signal. Mamaya ko na lang ipapakita yung mga pyesa, So on natin, sana hindi puputok to. So ayan, nagkaroon na tayo ng signal na 62.2. Ayan, so bali okay na yung welding. Doon na lang natin to patagalin i-testing pagka nasa chassis na.
Ang isang pinalitan ko dito is yung buong part ng driver ng IGBT natin. So lahat yan, diode, pati diode, resistor, at saka capacitor, buo. Lahat. Yung nandito, yan. Yung section na yan, at saka yung dito rin. Dyan, no. Yan, buo yan. Pinalitan natin lahat. Kasi nung tinester ko pala sa oscilloscope, hindi pantay yung signal. Yung isa, maganda yung signal. Yung kabila, hindi. So, kaya nag-decide tayong palitan yan para hindi na masira yung IGBT. So balik na lang ako pagka naikabit ko na to sa chassis, ano. Bali ngayon naka-assemble na yung gawa natin. Nailagay na natin sa chassis. Pwede na tayong mag-testing dito, ano. Kuha natin yung welding. So ayan. Tapos testing tayo dito ng output. Yun, meron tayong 62.9. So, nakatudo ng 300. Yan. Okay naman. So, doon na lang tayo sa labas, ano, para i-testing natin yung welding to kung magiging okay ba. Wala bang palya yung gawa natin. Bali, ngayon nandito tayo sa labas, ano, para i-testing yung welding na to. Yan. So, on natin yung welding. Ayan, so testing natin ng 100. So, ayan. Nakaka-welding naman. Bali, taasan lang natin. Gawin natin 150, 180, 189. Ayan, okay naman. So, sagad natin ng 307. Bali, okay. So, gumagana naman. Nakokontrol naman natin. Papatayin ko na lang to, tapos balik tayo dun sa labas. Sa loob.